Naibaliktad mo't ay naikabil ko. Naikabil ko, positive. Negative ba kaya? Kasanong garo dati ang bertaw? Madi ka madanagan. Aramidak ulit ataw. Badeng! May kamandit ni bertaw! Ni bertaw! Ni bertaw! Kaya namot siguro aramidin ni Pare Berto at Pirdi na radyaw. Pakadwa man dyan bayaw ko, barbaring awan aramidin na. Sa papailag, mamaritis kayo manay. My time is life, garod. Pagatang! Pagatang man! Nih, di bayaw kumadjay. Dala-dala na nga radyaw. Kapalan na nga ta. Lumunga man, tapos pagtripak. Nice. Salamat, please tayo pa lang ah. Kastumot na yun, nagpudot, makapahay blood. Gat lang pakasapulan ng parami dati radyo. Reject ko mga balayan, naglablaban. Aray! Nga, Jay. Sino nga tayo nagbatugan niya ako? Alyandak samot tayo. Adilit siguro. Kami nagsapa kayo lang, mate. Nih, kumadin siya. Talagang samot al-alyanda ka. Mabuting sama ni bayaw ko. Huh? Ay! Bayaw! Si kamot lang gaya mata! Nabuting ka siguro ya bayaw. Madi ah! Siyak tay! Apay tarkukan! Apay papanam ya bayaw. Di ko mabalayo bayaw. Apay yamanay. Yati ka sa pulam kanyak. Agpakadwa ko ma shop ni Berto. Huh? Apay yati ramidin tadya bayaw. Pangkukuma patarimana ti radyaw. Nice. Ay, napirdi bayaw? Ungarod bayaw. Kapag di ni France, madim kahit ngayon paramid ka niya na. Diyak kayat. Baka sumabog to bayi. Barbaring marabid ni Berto ato. Matang kalate ka barbaraw. Paramid mo pa yata. Madi ah. Pamana dapat niya ka ato. So ah, kasano no pumalpak ni kapigkaw. Amumit no matsambahan na tata. Matsambahan na nga perjay. Ken nalakasuna kami nagsinger. Kasano nga madi nga nalakang agsinger? Panay mo palpak taramid na. Kaya bayaw, kadwanak no saan? Wey, kadwaan kalatan ah. Kasta ti bayaw, nasingpay. Oh, nakaturog. Kajim bagang bayaw. Awan, bayaw, takit din. Kung ano day. Bayaw, nakaramang katibalang gany. What? Hindi pa'y bayaw, nga maji kangkong naraman akaw. Aya, padasim na luto na tabayaw, naging masmut lang. Pa'y niya mo tinaymas nga luto na tabayaw. Adobo bayaw. Tapos, lokam ti 1/4 na karne baboy. Nice. Puro ji kangkong bayaw, naimasmut lang nga adobo na dyan. Ken lok mo ji sinigang bayaw, naging masmut lang ata. Puro ya ji bayaw. Mabalimol lang ay lok ginti sinigang. Isla kahit kumot lang maramanan ay kangkong nga bayaw. Puro yata balangin ngay bagbagam kahit kumot lang nga maramanan. Nung maminsan naman pangkaji balay, lutuang ka. Nice. Sigay, ta lutuang kantumot ta dubo nga kangkong. Intang nga rin bayaw, mamadita marabyan. Api naganda yung mag-anti-shop na ni Kapidkon bayaw. Yung bayaw, umakar gamin di dati na piston. Apay may. Huh? Ado gaming kaagaw na customer. Ah. Pero din. Aratitan ni bayaw. Nagadayo mo ito eh. Makabanog. Parang Berto! Ni, apay nagpakastoy kay Mount. Apay niya kasapulan niyaw. Paramid ko kumati radyaw. Nan, takita man. Ay, 2,000 ato itibayad na numaramid ka. Kulay,
ginamot tayo. Sungarod bayaw. Tanggawi din. Sika numadim kaya't maarami data radyaw. Sa bagay Ngayon, siguraduhan na maramid mau. Wen, syakpal. Iho, nasa tamang landas ka. Nagadumot sa umon. Aramidong kit din. Relax, guys. Watch and learn. Tugaw ko pala, Ginny. Huh? Nice. Oh, no. Din sa atin na pananta. Martilyo mo tayo ginamit namin. Dapat katala na ba yan? Kapay nagriga mo ating aluluktanan. Yahoo! Ita, mantilayang mo tata. Hindi ka maluktan. Bayaw, rinakrak nan. Tawaran karami mo bayaw. Ayos, naluktanan. Di ba yung nagbayag mo tayo? Talaga kasta bayaw, tapulido ti aramid na. Kasjay ka no, bayaw? Huh? Nya orasin na Numaaramid ni kapit ko taradyaw. Ipaaramid ko matay planchak. Nice. Apay, napirding mo lang iplanchang bayaw. Wun bayaw. So nga napirdi aja bayaw, uber yo sa aja. Madi nga over yu sajay, over 8. Apay manong tawon na iplancha mo. Huh? Sa nga pulo nga taon na dyan. Nice. So nga nag-expire rin. Si kamamat plancha. Bigat ken malam. Sobra na ang araw, di kagat na aja iplanchang bayaw. Madi ba? No kahit ko lang amat plancha. Nice. Hoy, may kayo na naramid kaon. Maramid na kanong bayaw. Sigurado ka nga narami datan? Huh? Wen, sa gaso nga porsinto, awan, tipalpak na. Sige mga rod, padasim man. Sige, wait lang. Inya tinaramin mong bertaw. Naibaliktad mo't ay naikabil ko. Naikabil ko, positive. Negative ba kaya? Kasanong garo dati ang bertaw? Madi ka madanagan. Aramidak ulit ataw. Paday! May kamandit may bertaw! May bertaw! May bertaw! May bertaw! Gunggunam, bertaw, karma mata. Kasanutat natin bayaw. Si kantumag galing. Apay manin na siya kaon. Baga lagurod gaminan niya di na mo garami data nga taon ke. Muna nagtupe lang gamin bayaw. Nakarkaro pa game so kin ni Franz bayaw. Tagaro din. Dino ta papananta bayaw. Ta paramid taradyaw. Dino tagarod ti paramay. Huh? Di ka dala kay gitay. Amo nagarod agarami daji bayaw. Nagsayangan. Palpak man ay naramid kaon.